tayo ngayon dito sa Kapatagan. At tayo po ay nandito sa garden ni Sis Nina. Ayan, flex lang po natin ang mga bulaklak dito. Ayan. Isa po ito sa collection ni Sis Nina. Ayan. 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 Cactus World. And Gormamela. And orchids. Rose. San Franz. And chrysanthemum. Yan. Okay, ganda. Rose. At yun yung bahay nila. Dito po tayo sa Kapatagan, Davao del Sur. At sobrang lamig po dito. Ayan. Yan. Yan po ang nakikita po natin. Yan po ang bahay nila. Close na close kasi dito malamig. Parang nasa Amerika ka dito. At lalo na pag umaga. At flex po natin ang ganda-ganda ng mga flowers nila. Ayan. Yan, money tree. Ganda niya, 'di ba? Ayan. At ito yung million flower. Banda. Ang ganda nito. Oops, flex lang natin ang iyong flower. Ganda mo. Ayan. Peace lily. Yan. White color. Color white. And yan. Iba din na kulay. At ito maganda. Hello. Yan po yung mga bulaklak nila. Yung rose. Yeah. At ito yung strawberry. Tingnan natin kung may bunga ba. Wala pang bunga. Ito yung strawberry. Meron silang strawberry. Peace lily. At saka kape. Ayan, kape. At flex lang natin saglit itong plantation dito. Meron po ditong kamatis. Ayan yung bulubundukin. Nakikita po natin. Yan. Ito po yung Kapatagan. Ito lang yung patag na tuktok. Bundok. At ito po yung nakikita po natin is kamatis. Yan. Plantation ng kamatis. Tomato. Di lang po tayo masyadong makalapit. Yan po tayo nakikitang tubo. Ayan. Ayan. Kita po natin yung mga clouds, mga fogs. Hindi po yan clouds, fogs po. Ayan. Ayan. Ayan po.
Bukas po ipapakita po natin, God willing, yung mga gulay nila dito. Dito kasi maraming gulay. At ang mga tanim dito gulay at saka saging. Yan po muna sa ngayon. Thank you for watching. Please subscribe. Kinabuhis Life. Good day.